Nahilo na ang kalaban ng ating bida. Di na alam kung ano ang estratehiya. Anong pait ang laman ng kanilang isip. Sobrang dumi ang mga tactics, di makahabol ang mga ipis. What can I do? What can I do? Ang sinisigaw ng mga bobo. Oh BBM, maawag ka. Huwag mo nang katandem si Sara. Naihina di na alam ang gagawin pa. Sobrang lakas kung BBM Sara ang itapat. What can I do? What can I do? Maubos na ang aking pondo. Tig 100 para sa karaban. Ang umaten 20 lang. Nahilo na sa karaban, dami daw nila. Ang mga bikers umaten sila. Ang mga bikers nakabike sila. Ang utak ay nalugaw na. Nahihilo at naiihina. Ang mga bobo na sobrang tanga. Wala nang makakapigil pa ang tambalang Bongbong at Sara. Lugaw daming patok